Hello mga friends! Today's video is i-share ko sa inyo ang eggless banana cake. Kailangan natin syempre ay saging. Hinog na saging, anything but saging. Hiwa-hiwain muna natin ng ganito para madaling i-mash. And then mash na. Ang cake na ito pala ay spongy at siksik ngunit magaan at moist. So, sa mga allergy sa itlog dyan, para to sa inyo. At sa mga hindi allergy sa itlog, para din ito sa inyo. Dahil malamang, naubusan lang kayo ng itlog sa inyong kusina. Ngayon, idagdag ang 1/2 cup of sugar at i-mix para matunaw ang sugar. Pwede rin tayong gumamit ng brown sugar Yung sugar lang nagamit ko dahil wala akong available ngayon. Idagdag ang 1/4 cup of oil. Any oil po or butter ay pwede. Haluin mabuti. Set aside muna natin ang banana mixture. In another bowl, maglagay ng 1 cup harina or all-purpose flour, 1 teaspoon baking powder, at 1/2 teaspoon of baking soda. Dagdag na rin ang 1/2 cup of milk. Mix natin. Ngayon, idagdag natin ang banana mixture. Mix ulit. Huwag i-overmix. Add 1 teaspoon of vanilla essence. Mag-prepare ng greased pan. Gamit ko dito ay empty can ng cookies or lata. Bago natin ilagay sa oven, make sure preheated po ang oven natin. Bake this for 180 degrees Celsius for 40 to 50 minutes. Luto na. I-test natin sa toothpick. Malinis na. Look at the texture. Ang ganda ng kulay, di ba? Kaya subukan nyo na tong recipe ito. Madali lang. So, sa mga gustong sumubok, comment down below kung anong resulta ng recipe ito sa inyo.